Hello, good morning everyone. Ini-invite me po ang sa tuyang bisita ngon yan, si Dr. Blasco and si Mr. Florendo. Please occupy po inyong tukawan sa inutan. And ini po mga pag-iribata sa local media, pwede pong i-ano na po, i-occupy ta na po inyong mga tukawan sa inutan. Ay, ma'am. Kung saan niya? Mike, okay. Thank you. Okay. Ang ganyan pong aga, magkakiwa po kita ni press briefing sa nagkakalima pong nagtulo pong clusters kang Joint Operations Center. Sa tuloy pong magiging bisita ngon yan, initially, iyo po si Dr. Mario Joey Blasco ang pamayupukan Our Lady of Lourdes Infirmary. Ayan po siya sa Tahaw. Si Mr. Mon Florendo, ang Trade Event and Vending Support Services Committee Head. Pag-oralain naman po dyan ang mapadapit sa mga pag-identify kung saan po itong mga pwesto kan mga transient vendors. And ito po mga prices sa merkado. Kumusta po kung nagsakat o stable lang. And at yan po, maabot man si Dr. J.C. Albios kan Naga City Price Coordinating Council para sa dagdag na karaman niya to sa mga prices. And ganyan po, yan po man si Ma'am Johnny Mora, ang OIC Division Chief, Consumer Protection Division kan DTI sa probinsya kan Camarines Sur. Sa to yung okay. I-represent po sa indoan sa mo yung pag-iriba sa Naga City Press Corps. Panginginot po ni Mr. Roy San Ramon. Ay na si Roy. Ay pa. Si attendance. Pakita. Salamat. Okay. Sa media po niya si Vladis Kanoy kang Bumbo Radio Naga, Christian Oliver kang Brigada News FM Naga, Joel Hermias in Brigada, Pros Atole kan Idol FM, Bench Rivera kan Philippine Information Agency, si Bench, James Rapinion, John James Rapinion, Mark Lawrence Pisimo, Boyet Paderes kang BBS DWLV, Chris Novelo kang GMA7,
Carlo Abonita kan GMA7 and Joel Sulina kan Asintado News. Ang primero pong kahapotan siguro, ano na kita? Yataw po ni Mr. Joel Sulina. Nag-report pa. Joel Jeremias, kang Brigada News FM. Joel, ako naman tabi si microphone. Maray na aga po sa Sendo Gabos, po, sa tuya mga bisita ko niya na urulay-ulay lang po kita. Update lang po kami sa mga nangyayari po. Particular na sa DTI and then sa Naga City People's Mall, po sir. And ang hapot ko po pwede sa DTI and then pwede sa MEPO kay Sir Monflorendo. Ang unyan po na nagpapadagos ang monitoring ta kaning price price ceiling po. Hanggang nuarin po ini. And then, ano po sa obserbasyon nindo? Baka paghahali nindo, ibinabalik si presyo manggirara, kan mga paratyenda. And ano po ang sendang sentimiento? Paano ta po ini makakounter na tanganing mabalance man po na ang kitang maparakakan na may benepisyohan? Ang mga negosyante din po na nakakabawi-bawi pa lang ay dahil man ang malugi sa sistema ini. Maray na pag-aaga po. Thank you. Okay, ako siguro ang inot na ma-answer Sir Juan. So good morning sa gabos na naghihinanyog and yaon ngun yan digdi sa press ko na ini. So aram taman po sa media na last September 5 actually yun na binaba na po itong although sa offices kang DA, DTI, DILG and DSWD. Last week pa po binaba. Pero ang effectivity po kang EO39 is September 5. So ano po itong EO39? Iyo po itong nagtataoning mandated price ceiling for number 1, regular milled rice at 41 pesos. And number 2, si well-milled rice at 45 pesos per kilo. So, yan po ang monitor me actually poon pa kang Monday, one day prior kang effectivity. So, nagpuon po kami syempre sa Naga. So, as of this time, naka-monitor na kita ng 24 rice retailers sa NCPM, together actually with the office ni Sir Samepo, ni Sir Mon. And Tuesday po sa mga malls naman. Although, syempre, ang priority ta actually and per instruction from the higher ups, ang monitoring should be focused sa public market. Tayaon man talaga syempre ang kadaklan. And normally available po ang regular milled and well-milled sa public market. Okay? So, ano ang behavior, ano ang na-monitor me? Out of 24 po business established, rice retailers, duha po ang nanotaran na may paghalangkaw beyond 41 pesos and 45 pesos respectively. So, ito po, tinatauhan mi maning chance na mapaubos na muna itong mga dating stocks ninda. No? Then, actually, kabali po kaya sa EO39 is i-profile mi po ang mga rice retailers kasi syempre apektado talaga sinda sa mandatong ini. No? Syempre na-surprise man ka, boss. Angon yan, kabali po sa monitoring mi ang paghiling kang klase kang bagas. Kung talagang siya ay regular or well-milled. Tayaon na po ang tendency na si well-milled pwedeng iakyat doon sa premium and special kasi yung exempted. So, yan ang obserbaran mi pa. In fact, yesterday, nagkaigwa po ning meeting ang Department of Agriculture. Pinaapod po kami si mga composite team para po pag-urulayan o ma-harmonize po si mga hero kang mga involved na agencies. Siyempre, duman sa apektado, of course, apektado po si mga retailers. Kaya po may kakibat po doon sa Executive 39, magkakigwa po ng assistance, financial assistance po sa mga affected rice retailers. And kabali po sa DTI na paghiro is pag-profile kayo ng mga retailers.
So, yan as far as Naga City is concerned. Okay, thank you very much, Ma'am June, Ma'am Juni. Ang sunod pong kaputan siguro, i-direktata it's either ki Dr. Blasco. Regarding ka itong mga preparation na pigigibo kang medical cluster. Apo na si Donna Kanyeba kang Radyo Bicolandia. Hello, good morning po. May kahaputan kami po sa DTI and sa MEPO. Pero after siguro po kay Doc na. It's either DTI or MEPO din po ang makakasimbag. May nakaabot po sa mong kaaraman na parang sa mga nagsunod po duman sa price ceiling, garon naglilimit sinda ning kada kilo na ipapabakal sa mga sa mga consumer. May nabaritaan po kitang araw kay ni sa MEPO, sir, and kung igwa mananggad, allowed po ba iniyo? Lalo na, may nagsasabi po sa 2 kilo, 2 kilo lang ngaya, sipig papabakal. Lalo na po itong naglawag duman sa 41 pesos na minimum kang price ceiling, sir. Maray na aga. Opo. Habo ko tabi mag-speculate but man nakaabot sa buya kayan maski duman sa monitoring team. Baka buot lang ka mga retailers na mas dako lang makabakal takong kakadikit ang supply. Takan kinaulay ko si presidenta kan sa muya pong Rice Retailers Association duman mga labi pong 40 yan na mga retailers. Ang sinasabi niya talagang itong prior kay ning September 5 talagang halangkaw ang kuaninda sa mga rice millers or sa mga darakulang suppliers kang bagas. In fact, pinahiling sa ko si resibo, talagang halangkaw ang tao sa inda. As nangako manda, I think mga September 4 or September 3 nangako manda itong mga rice millers na they will be provided with rice na pinindang itauning 41. So, complementing ito pong sinabi ni Ma'am sa DTI na talagang dahil man talaga preparado itong mga retailers, probably ito man rice millers. So, inipot talagang tatamaan dakula ining sektor kay ni mga retailers. And at the same time, sabi man katong sarong parabagas may ako man nga ni po may biglang buminaba si presyo kang barakalang kamparoy. So, it's a cycle that will also affect the sector of the farmers. Siyempre, tangani itong rice millers, makatao man ng baratong bagas, bababaan man nila si buying price nila kampalay. So, kung may ayuda sa mga retailers, ay doon na to kung anong magigibong kan DA, kung i-subsidize partly ang buying price kang paroy. So ining stock po ninda ngunyan, kanso rin po ini nag-abot and kang hanggang no rin po kaya ini yun ninda mai-disperse and then kung may maabot bang bago, posibleng magbaba or maglangkaw manggiraray. Araw kang sinabi ko, nangako sa inda ang rice dealers na matauning baga sa inda where they can sell it at 41 or 45. So, iyan prior to September 5. I have yet to ask them kung talaga nag-abot na itong pangako or may report ang DTI o DA kung nag-abot na yan. Okay. Hello. Okay. Sa base po kaya sa monitoring kang price monitoring team, in fact headed by Dr. Jess Albios, yung Naga City Price Coordinating Council. And actually nakaduhang ikot na kita with MEPO and NCPCC. So yun, during monitoring nanotaran po na mayong gayong available na regular milled, no? So, ang available during the monitoring is yung well-milled rice lang. Ngunyan, yun ang aning sabi ni Sir, na
ang supply actually nagkakaigwa ng difficulty or rice retailers ding scarcity sa regular meal. Then ayun na nga ni affected sinda. Then ang supply ta, yun ang gine-grasp ko. Ang supply ta according to them will last for a week na lang. So, pag ikot mi sa mga malls, ang yaon talagang available are premium and special. Sako-sako talaga. So, pag abot sa mall, sigwa po sindaning available na pwedeng mag-last up to a month. Pero ang instruction sa mo actually is ang monitoring should be prioritized sa public market, not in malls. Pero syempre, kailangan tang balansihon. Kasi since na-alarm din kami, kasi pag abot duman sa rice retailers, na expected to sell regular and well-milled, mayo ng available na supply maray. Hence, nag-resort kami sa mall. So at least maigwa kita ng alternative na source of rice. Okay? Okay, thank you very much, Ma'am Junie. And ang sarap pong, masulod pong mahapot iyo si Pros Atolican Idol FM. Thank you very much, Sir Jess, and maray na paggaga po sa tuwing mga bisita ko niyan. Duman po garari kita sa kasi hindi an garon na po panahon talagang maray, particularly na mayo pa si 20 pesos na pigalata, pero dahil na mangyayari to. joke. So, sa ngunyan po talaga diyan sa market, mahiling ta na dahil po nasunod itong price ceiling na 41 to 45 ta. Sobrado po talaga. Ngunyan lang naaga hali akong market. May nahili akong 45 pero igwa pa ning mga nasa almost 50 naro kayan. So, ang haputan lang po digdi, paano ta po talaga mamonitor ini na talagang masunod si mga iton mga retailers, although sabi nga ni may 2 billion na pig-allocate para duman sa mga identified na mga rice retailers. And ito pong mga matatawang kato hanggang no rin po sinda mahalat kasi siyempre pig-rolling man lang sa mga businesses. So hanggang no rin po ito aram mo kaya ma-implement ka to sa DSWD kaya lang mayo po digdi. So siguro po maski sa detail siguro or sa market superintendent siguro baka may idea po kami, sir. Okay. Inot muna duman sa nanotaran nindo pong beyond 45 pesos na prices. Baka po kaya ang nahiling ta and hopefully totoo yun. Ang assumption ko lang is yung beyond 45 pesos like 50, 54 may nahiling man talaga ako sa monitoring ni sa mga pictures. Ang yaon po duman na nagpapabakal kaayan are premium or special. Allowed naman po sinda actually. Mayo man kayang restriction. Kaya lang sa EO39 as I have said, naka-confine lang po duman, nakalimit lang duman sa regular which should be at 41 pesos and well-milled at 45. For the other classification kang rice, pwede pa po sinda magpabakal, may mang problema kayan, may kitang restriction. So, in fact, mas siguro nga ni gustong taman o hindi, para sa masa, kailangan limitado na po ang supply kang well-milled. I mean, no regular milled per our monitoring. Well-milled na lang nawawalat and could last for a week na lang. So, kaipuhan talaga itong mga ibang klase kang bagas. Then pangaduha po duman sa financial assistance, as far as DTI is concerned, nakalimit lang po ang role me duman sa profiling of rice retailers. In fact, nag-coordinate na ko with sermon for the lists. Sinasanitize lang po para ma-ensure talaga na talagang existing pa ba ining rice retailers, kasi kaipuhan tamaning basic information kang mga rice retailers para bago ta po mai-endorse sa DSWD for assistance. So I hope yaon po sinda digdi pwede taman po sindang imbitahan or i-interview about sa matter na yan kasi sa kanilang jurisdiction ang pagtao kang financial assistance. Yan. Thank you. Ay, salamat po. At least naintindihan naman niya. Pero ang sarap po siguro maging problema pag abot naman sa consumers. Difficile ma-identify itong special rice din, itong mga well meals and the regular meal rice. Duman po siguro magkakaroon problema. Malay mo, si itong pigpasang arog ka ng price. Arog sa tuya, dahil naman
aram kung ibaga ini sa itong special or ini sa itong well-milled rice. Exactly, sir. In fact, kahapon sa composite meeting ni na pinapod kang DARFU 5, yaon mismo si RD Tornilla and NFA people were present. In fact, may mga sa Atbang Mi po, may mga rice samples duman na may during our monitoring with DA, nagbakal po sindaning mga kadikit para sa sampling, no? So, ano nga niya ang pagdetermine kaini? So, diniscuss duman, which very technical. Kailangan kasing magkaigwaning testing on the brands, on the kernel. Kailangan dang 100 pieces, isa-sampling to. So pag-abot sa technical, sir, NFA na talaga. So actually, nag-suggest nga kami kung kahapon na kung pwede sanang during our monitoring, makaiba man sa NFA kasi they have the technical expertise. Hindi po suba-suba ang pag-classify kang bagas or pag-determine whether this rice is regular, well-milled, premium, or ano. Kasi according to their briefing, we only have 4 classifications of rice. Again, regular, well-milled, premium, and special. So regular and premium day kabali sa EO39. Ito lang duha. So, ngunyan, tama to sir, posible na yung regular gagawin nilang well-milled, yung well-milled gagawin nilang premium. During our monitoring sa Sarong Mall, na sita kang DA kasi yung 'di ba may mga lalagyan 'yan, no? Doon sa label, sa price tag niya, ang nakalag duman special. Pero sa inmi kako ito halin ang baga, sabi kang DA, dumanan niya sa premium sacks, premium brand. So there is already a discrepancy between the I mean as far as labeling is concerned, which is violative po 'yon. So a violation po kayo yan, kaya under Consumer Act of the Philippines dapat po consistent po may dapat presente po ang label sa packaging. So kung ang source card to isa sako, kung premium siya, dapat premium ding mag-appear kasi iba man po ang presyo kang premium sa special. Yan. Okay, thank you very much, Ma'am Johnny. Bago po kang kahaputan ni Mr. Chris Novelo kang GMA7, may kahaputan po si Vladis kang Bombo Radio, Naga. Vlad. Hello po, good morning po. Balikan ko lang po itong tabang na pigsabi para sa mga rice retailers po niya to. Although pigsasara pa man po si mga numbers, may idea po ba kita or data kung nasa pera po, bukod po digdi sa Naga City, in Intercamsur po, si mga retailers po na pigsalang ta para ma-verify ta kung gabos po sinda pwedeng matawanan kito pong mga tabang. And may limitation po ba kung pera lang si mga pwede pong tawanan ng tabang? Igwa na po kami pig profile, as in pig verify ko. Tadumang kaya igwa ning purely rice retailer, igwa maning grocery na may add-on na rice. So iba man ang classification kadto. So sabi ko duman sa mga kaibanan ni Ma'am Junie sa DTI, i-reconfirm ko, i-verify ko, tangarig tama ang lista tang maitao para da magkaigwan ng problema. Tanong nga ta, arog sa nga kaning inabot kong ayuda, ini nga, arog sa nga ka ini. So, we are always anticipating, especially kung mangyari man yan na maayuda ang national government sa satuyang pong mga small rice retailers. Okay, follow up. Pag-abot kasi sa ayuda, as I have said earlier, nakalimit lang kasi ang role mi duman sa profiling. No? Nagpapatabang po kami in fact sa mga market supervisors, market office. Pareho kang ginibo mi sa Naga kasi sindaman ang talagang kaibanan kaning mga rice retailers always. So, as to this, ang masasabi ko lang kasi po, nagkaigwan na kami ng monitoring sa Naga. Then kahapon, nagpasiring na po kaming Iriga and Partido, Goa. Kasi, syempre, ang price monitors duhat tulo lang, no? Considering the number of, towns in Kamsur.
Nagpuon pa man lang pati ang EO last September 5. So, duman kami nagpuon ng monitoring. Although, prior to this, na heads up na kami. Kaya nakapuon na kami actually, naka-initial na kaming monitoring. And that week, last week talaga kita mahihiling na 41 and 45. Nung pinakusog lang itong EO 439 last Tuesday, nagkaigo na kitang nahihiling tan ang 41, 45 na prices. So, gani, as to the number, ma'am, mayo kaming maitatao pa. Kasi, medyo sensitive kasi ang pag-profile kasi baka in-expect mo na dakulong mareklamo ka yan. Nahihiling ko lang sa TV na may minimum of 15,000. I don't know kung that's across the board or may mga basihan sinda para ini makaka-receive ng 15. Pero ang aram ko, itatao po yan duman sa grabing apekto. So, yun garo ang parang factor ninda in determining as to the amount na itatao. So the best I would like to suggest na the best to us the best agency to answer that is yung authorized agency is the DSWD as to the amount and criteria in selection. Okay, thank you. Okay, Chris Novelo kang kang GMA 7 may kapotan kay Dr. Blasco. Good morning, Sir Mon, Doc, Ma'am Juni. Doc, ang security cluster kan Joint Operations Center, especially si security cluster, may augmentations in that to facilitate ining sa tuyang security measures. Sa medical side, Doc, igwa bakit ang pig-expect man na augmentation coming from various civic society groups, sa students, and iba pa po? How many? And saan po